Yo guys, what up? Jomak here and welcome back or welcome to my channel kung first time mo palang mag-click sa mga videos ko. So this one is for the RTX 3080 na MSI SUPRIM. So ito yung best of the best na variant ni MSI. So aka the prodigal GPU. So kung familiar kayo or subscriber kayo ng channel, na-upload ko a few months back na ito ay isang prodigal GPU. Problema tong GPU na to dahil nagsa-throttle siya. Okay, so basics muna. Pag-usapan natin, anong model ba to? Ano yung problem dito? Ano yung recommendation ko? And ano yung pwede mong gawin para maiwasan yung issues with these cards or other higher tier cards sa rig mo. So, first of all, it's a 3080 using the GDDR6X memory from NVIDIA. So, ito yung problem memory for NVIDIA. Marami magko-comment or marami magre-react na bakit naka 3080 ako, okay yung mega hash ko, naka 3090 ako, okay yung power draw ko, etc. etc. Ganyan. Pero guys, etong card talaga na to, 3080, 3080 Ti, 3070 Ti, 3090, basically lahat na naka GDDR6X. Iniiwasan ko kasi mainit siya guys for mining. So for gaming, probably this can serve you well. Pero pang mina guys, pagka gumagana siya, okay siya, mataas ang hash rate na to. Actually, this particular card, nung naayos na natin, sa 101 mega hash, stable siya ng mga 97, yan, na-try ko. Pero, ibabalik na natin kay client. Ngayon ko lang actually na-repair. Medyo busy lang sa shop, kaya alam naman natin, hindi ako nakapag-upload, busy tayo. So anyway, long story short, yun yung mga models na iniiwasan ko kasi ang init ng cards nila, okay? And pag sa mining, lalo na sa Ethereum, malakas gumamit ng VRAM yan, guys. Mainit sa VRAM yan. So, anong problema pag nag-overheat yung VRAM natin? Di ba? Nagta-throttle yung cards natin. Imbis na maganda yung hash rate, bumababa yan. Kasi sobrang init nga ng RAM. Alright? And yung GDDR6X na yun ang culprit. It doesn't matter. Kaya ginawa ko ng video na to. Kasi isipin ng iba, hindi, kasi Strix, hindi yan problema sa Strix. Hindi, sa Gigabyte Vision, hindi yan problema. Guys, MSI Supreme, best of the best. Yun pa rin yung problema niya. Okay, so meron at merong lemon cards. It doesn't matter kung anong tier ang bibilin mo. Basta itong mga cards, itong model na to talaga, may encounter ka na problema. Pagka okay yung memory, katulad nito, maganda na yung hash rate. Pero ang problema, pinalitan yung thermal pad. So wala nang warranty yan guys. Nabuklat na yung card na ito. Itong GPU na to. Alright? So ano ba yung storya dito, no? So, quick recap lang, no? Kung hindi mo napanood yung first part na to. Ito is binili for mining. Ngayon, no, nilagay sa mining rig, laging nagka-throttle. Tapos, apparently, yung VRAM temp niya, sobrang taas. 100 plus, 107, I think. I'm not sure. Basta super taas daw. Kaya, pina-repair sa technician. Ngayon, nung ni-repair yung technician, guys, be very careful. Pag nagre-replace tayo ng thermal pads, hindi tayo parang binuksan mo lang na parang sandwich tapos naglagay ka ng cheese, yung parang itsura kasi ng thermal pads parang cheese guys. Mini-measure lahat yun, dapat eksakto yun up to the last millimeter or 0.5 millimeters para sigurado kang lapat na lapat yan. Ayan, cooler na yan guys, ayan parang sandwich kasi yan, parang sapin-sapin guys. Ayan, nakikita mo yung thermal pad na yun, yung tinuturo ko na yan. Sigurado ka dapat lumalapat yan, dapat lumalapat yan sa mismong cooler. Itong cooler na to, itong aluminum na feedstock na to, dapat lumalapat yan. Otherwise, iinit yan, guys. Ang naging problem, nung nag-replace sila ng thermal pad, sa kagustuhan siguro lumapat ng mga VRAM na yan, sobrang kapal. So, kunwari, 2mm lang, naging 3. Ang nangyari, wala nang die contact do sa mismong GPU. Do sa mismong, kasi GPU, guys, when I say GPU, yung parang pinaka-CPU na to. Graphics card talaga to eh. Layman's term lang kaya tinatawag natin GPU. So, yun yung pinaka-GPU natin nasa kabilang side nito. Okay? Wala nang contact. Kaya nangyari nun, bago nga yung thermal pads niya, pero since sobrang init naman ng GPU, naka-idle siya mga 90, 93C, ganun. As in, alam mo kasi pag nasalpak mo pala ng GPU, yung fans talaga nito, sobrang bilis na eh. Tapos pag tinignan mo yung temp, yun nga, sobrang taas. So, hindi ka rin makakapag-mina pag ganun, guys. It doesn't matter kahit Ethereum yan, kahit i-undervolt mo yan, sobrang init kasi wala nang contact yung die. So, long story short, ang ginawa natin, i-replace natin yung thermal pads nito. Ang problem lang, since nagalaw na siya, number 1, wala nang warranty. Number 2, hindi ko na alam kung ano yung kapal, nung eksaktong kapal ng thermal pads. Kaya, naging tayo,
kumbaga, touch and feel. Kumbaga, subok, hindi gumana, isa ulit, hindi gumana, isa ulit. So, kaya siya matrabaho. Pero thankfully, ito na nga, naayos na natin. I used 2 millimeters dun sa paikot na thermal pads dun sa GPU. Tapos dito, dito sa part na to, merong 3 millimeters saka 2.5. So, para lapat na lapat talaga. Ang kailangan mo dyan is yung caliper. Yung thermal pads, not really, di kailangan naman ng thermal grizzly. Pero ikaw, kung trip mo, why not? Gelid yung ginamit ko dito. Okay naman yung performance so far. And we'll see kung gaano ka-stable to pag nasabak na ulit sa matagalang minahan for my client. So, yun. For my client, I hope na wala ka na ma-encounter na issues for this one kasi it's a very good card. For gaming, for the model, it's a very good card. For the price, di ba? Ang ganda ng card na to. Kaya lang, unfortunately, you had a lemon unit. Partly the reason hindi ko nire-recommend yung mga 3080 na kasi daming lemon units. Even for 3090s, ang daming lemon units. And yeah, so just to be safe lang, paano hindi mangyari sa ito? Number 1, huwag ka nang bumili ng 3080. Ang daming 37, hindi naman marami. May shortage nga eh. Marami ka rin makikitang seller ng 3070s and 3060 Ti's. Just make sure na reputable yan, may warranty, etc. Yun yung kunin mong card. Huwag ka na mag fancy na 3080, 3090, best of the best. Guys, hindi mo kailangan okay? Ang kailangan mo sa mining, ito lang. Kailangan magandang pang-mina yung GPU mo. Pangalawa, kailangan matipid sa kuryente yung GPU mo. Pangatlo, kailangan stable yung GPU mo. Hindi katulad na to, ilang buwan nang hindi napakinabangan dahil nagkakaproblema. So, unless okay lang sa'yo ma-avoid yung warranty mo and go through the headaches for lemon units, or baka marunong ka talaga mag-repair, then by all means, go ahead and do that. But that's it guys, di ko na pahabain yung video. Iwasan nyo yung mga cards na sobrang tataas, okay? Stick with yung parang sa kotse lang, yung normal lang. Kumbaga yung Toyota Corolla, yan. Yun yung madaling piyesahan. So yun yung bilhin nyo for your mining rigs. And more upcoming videos and tips guys. Inayos lang natin yung shop and I will make sure to upload regularly soon. So thank you for watching guys. Jomak here. Peace out.